be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind. Hey, what's up? Magandang araw sa inyo, mga kabuong kaliwete. Welcome to my vlog. May bago tayong content. Ang content natin ngayon, itong bar and signal light. Nabili ko to sa Shopee. Sa halagang 69 pesos, isang piraso pa lang. Nung dumating to, nagulat ako bakit isa lang. Kung pala, purpose lang pala talaga. Kung gusto nyo makatipid, mas maganda, isang paros na lang orderin nyo. Medyo na hindi ko lang napansin, per piece pala. Hindi tayo nagbabasa. Kung napapansin nyo rin, yung mga wire natin hindi pantay-pantay. Kasi, na-install na natin talaga to sa ating motor. Na ngayon ay tuturo ko lang sa inyo kung paano, step by step, para ma-content na rin natin, ma-share na rin natin sa inyo. Meron tayong wire, tatlong wire. Dilaw, itim, tsaka pula. Ano nga ba yung dilaw? Yan yung ito yung positive, yung pula, part light na kulay puti. Tapos meron tayo syempre negative wire, yung itim. Yes pa, maganda to sa gabi, visible tayo, lalo na pag sa bar end, yung tignan kakaiba. Kung ikaw ay bago pa lang sa akin channel, huwag mong kakalimutan mag-like and subscribe. I-hit mo na din ang notification bell para ma-update kayo sa mga bago natin videos. Tara, simulan na natin. Dito tayo magsisimula sa throttle na to. Yan. Kung papansin nyo, walang butas. Ngayon, ikakat natin to para magkaroon ng butas. Kabilaan yan Turo ko sa inyo step by step. Bali, ang gagamitin natin pang dyan, pang patlas. Kumuha tayo ng cutter. Yan. Masaya sa atin Bali, naputol na natin kabila naman. Ito na siya putol na natin. Bali, mapapansin nyo yung isang throttle natin walang butas. Gagawin natin ng parang para magkaroon ng butas. Gamit tayo ng bali, ayan, nabutasan na natin. Pero may siya, may nakita nyo. Ngayon, tatabasan natin yun. Tatabasan natin yung pinaka na natin. Bali, yung gagawin natin dyan, babawasan natin yung sobra. Kailangan kasi natin butasan talaga para mailagay natin yung bar and signal light natin. Tatakpan naman yan, kaya huwag kayong mag-alala. Hindi naman ang mapapansin yan pag napagitna ng bar end ng signal light yan. Tapos
kailangan natin tanggalin yung head cowling natin para ma-access natin yung wirings dun sa pinaka headlight para mailagay na natin yung bar and signal light natin. Time lapse ko muna, no? Bali, ito na yung wire. Binalatan na natin. Lalagay tayo ng wire dun sa butas. Papasok natin ganun. Yung blue wire na nilabas natin dito sa may dulo ng throttle. Tapos yung dalawang wire, yung positive at saka yung black, connect natin dito. Ang purpose niyan para pumasok yung wirings doon sa may dulo. Balikan ko na yun. Dahan-dahan lang. Ay, itong pula, hindi na natin sinama. Itong design nyo ko sasama nyo. Para sa akin, hindi na lang. Pass na natin siya dyan. Alalay lang, no? Bali, nakuha na natin yung nakuha na natin yung yellow wire at saka black wire. Hindi na natin dun. Yung papasok dito, nilabas dito. Tapos yun, bali kininik natin yung wire dun sa dulo ng yellow wire at saka black wire. Tapos sinila natin papasok dito sa dulo para lumabas ngayon dito. Yun lang nakatitnik na. Tapos itong bar and signal light natin medyo maluwag. Lalagyan natin ng busal to. Gawa na lang natin ng paraan. Maluwag na. Pwedeng electrical tape. Goma, ipalupot nyo. Tapos may basta yun, depende sa inyo. Agawa natin ng paraan to. Makagawa na tayo ng paraan. Nilagyan natin ng electrical tape hanggang sa sumikip. Tansyahin nyo na lang. Tapos, next naman natin, dun naman sa kanan, kung ano yung ginawa natin sa kabilang handlebar, ganun din gagawin natin dito. Kung papansin nyo, maiksi na lang yung dilaw. Ngayon, kailangan dalawang wire ang gagamitin natin para ipasok dito. Kasi yung yung itim, mahaba. Pag hinatak mo siya, hindi na papasok tong, wala nang hila sa kulay dilaw na to. Yan. Kasi itong itim, mahaba, okay lang na mahila ng isang wire na pinasok natin. Ito kasi, itong yellow, pag ito lang hinatak natin, hindi siya kasama kasi yan, napakaigsi. Hindi naaabot dun, hindi nalalabas sa may butas. Bali, ang gagawin natin, magpapasok tayo ulit ng pangalawang wire para dun naman sa dilaw na wire, diba? Kailangan magkasya yung puta sa inyo para nakatak din yung kulay dilaw na wire kasi napaka-iksi na. Dahil sa nabawasan natin, ganyan, ganito pala. Bali, lumabas na, no? Tapos, hindi natin maalalayan. Ikit muna natin parehas dito. Tapos, i-wirings natin itong dalawang to. Una natin mga tahon, itong kulay black, dito, kulay pula. Ayun na, nabas na. Next, ito naman. Itong blue, naalala nyo, nakakonect doon sa ating bar end na signal light. Yan yung kulay dilaw. Tapos, yung pula na extension natin kaninang wire, ito na, tinanggalan natin, ito yung black wire. Itong black wire kasi, hindi na natin lalagyan ng wire kasi nga, ilalagay natin to sa ground ng ating motor. Tulad doon sa may bolt na to, sa may screw na to, ito natin sa top. Bali, pagka
Pagkalagay natin yan, make sure na masisigaban yung maigi para hindi matanggal yung nilagay nating wire. Lipat tayo sa kabila. Bali ko na yung ginawa natin sa black wire, ganun din natin siya gagawin sa kabila na to. Ito, sa black na wire na to. Hanap tayo ng mga ground ng ating motor. Tulad na lang na itong bolt na to. Ito, pwede na dyan. Basta ground, basta metal, pinagkakapitan. Yan, ilagay na natin. Itong natitira na lang, yung dalawang dilaw. Itong dilaw at saka yung nasa kabila. Yung black wire, nakabit na natin dun sa may body ground ng ating motor. Ayun na, nakalagay na, nakatap na. Itong dilaw, ito yung positive natin. Talagyan muna natin siya ng electrical tape. Bali yan, lagyan natin ng electrical tape. Tapos, tatap natin dito. Tatap natin to, yung ginawa nating wire dun sa dark brown ng ating red socket. Ito. Lagyan natin ng ng electrical tape. Ang next natin itatap, yung kulay blue. Babalatan muna natin, syempre. Sa socket na to, ang pagtatapan natin ng right signal light, itong kulay green. Kung napapansin nyo, kulay pink yan, extension lang yan, pero yan, kulay green yan sa loob. Isa lang kulay yan. Bali dito natin itatap itong right signal light. Ayan. Bali yung mga wire, lalagyan muna natin ng electrical tape para secure. Alala ko lang, no? Huwag nyo kalimutan mag-secure ng mga wire. Ayun lang, ganun lang kadali. Reviewin muna natin yung ating ginawa. Ang una nating ginawa, yung yellow wire, tsaka yung black wire. Diba? Kinatak natin gamit yung extension na wire. Tapos, lumabas dito, yung black wire, tinap natin dito sa may body ground, dito sa may tornilyuhan. Tapos, yung dilaw, yung positive, nilagay natin dito sa may dark brown ng ating socket. Kulay pula ito mismo. Bali, ganun din sa kabila. Itong blue, ito yung kulay dilaw. Hindi lang nagkasya dun sa butas, hindi na mabot dun. Kaya ito na yung ginamit natin bilang positive. Ito, kinonect natin dito sa may right signal light. Itong kabila naman, ito nakikita nyo, nakakonekta naman yan doon sa may wire. Yun yung left signal light. Babalik natin tong head cowling, tapos yung mga bolt. Kung natapos na, subukan na natin signal light. Medyo maliwanag pa nga, hindi masyado makita. Mas maganda sa gabi. Antayin natin. Time lapse ko muna. Next pa, may palamuti na naman tayo sa ating motor. Kabila. Mali yan, no? Gumagana. Sana nagustuhan niyo yung ating ginawang installation na bar and signal light
Sana nasundan nyo. Sana nakatulong to sa inyo. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking channel, huwag mong kakalimutan mag-like and subscribe. I-hit mo na din ang notification bell para ma-update ka sa mga bago kong videos.